buwan-buwan na sahod. And that I will be able to increase yung cash flow. Tapos tuturuan tayo na we will spend less. Hindi tayo magiging one-day millionaire. And that we will be spending below our means. Isa pa po sa ma-discover natin dito sa librong ito, paano natin i-zero out ang bad debts. May dalawang klase po kasi, may magandang utang na pwedeng tulungan tayong mag-improve ang ating financial na estado, kung ano man natin to, like start sa business or ano. Pero yung bad debts po, yung uutang ka dito para ipamayad sa ibang utang, yun po ang iwasan natin at tuklasin natin yan sa diskusyon natin ngayong hapong ito. Isa po sa ma-discover natin is how we can understand how money works. Kasi daw po kung hindi natin ito maintindihan, we will be ultimately working hard for the money the rest of our lives, okay? Other thing will be, we will be able to define our financial goals and that we will have a proper protection po. And lastly, how we can help build for your future. Build natin ang ating wealth. Sabi ni Sir Robert Kiyosaki, baka ang iba lang dyan, ang kilala lang ha, si Sir Robert Mondragon, kasi mas kalala nyo siguro ang sa kadinang ginto. Dito po si Sir Robert, siya po yung author ng Rich Dad, Poor Dad. Sabi niya, if you want to be rich, you need to be financially literate. So ang kailangan po natin munang pinakaunang investment is ang ating financial na kaalaman. Kasi hindi man ito nai-include noong nag-aral tayo sa ating curriculum. Alright? So we will study this para magkaroon ng direction na ma-achieve natin ang ating gustong financial independence. Alright? Una po, ipakilala ko muna sa inyo, sino po ba si IMG? Si IMG po is siya, better known as International Marketing Group. And that this is established in 2002. Kilala po kami as the biggest and fastest growing financial services company in the Philippines today. Ang office po natin nasa Makati po, but there are other offices around the globe kasi po we go global na po. We assist people who want to help themselves. Kayo ba gusto nyo mabago ang buhay nyo? Gusto nyo bang ma-achieve ang financial security? So dito po with our financial education and building a solid financial foundation, yun po ang ating matutunan dito. Ang IMG po, nagkaroon po sila ng partnership sa mga biggest companies pagdating po sa financial industry. Kasi po sa Pilipinas, dalawa lang po ang industry po na high-paying. Showbiz industry at financial industry. So kahit naman sa sa showbiz industry, kahit nasa peak na sila sa kanilang mga career at they are earning very well, ang dami pa rin pong artista na nag-i-end up po na not financially stable dahil po kulang po sila sa kaalaman. So dito po sa financial industry, tutulungan po tayo na mabago ang ating buhay. Ang mission po namin dito is to help every family achieve financial freedom. Ang slogan po namin is that no family left behind. Dahil naniniwala kami na karamihan sa mga tao po ay financially struggling dahil po kulang sila sa financial na information. Initially, our mission was to educate 1 million families po. Pero na-achieve na po yan namin early part of 2019. Kaya sabi nila, kayang-kaya pala ng mga ka-IMG. So binigyan po tayo ng bagong mission na dapat daw 10 million na ang magiging ma-educate na mga pamilya by 2025. And as we are talking today, we are already more than 1.6 million po ang natin na-educate. And that, later, baka tanungin kayo ng mga nag-invite sa inyo kung ano itong mga details ninyo na pwede na lang ilagay dito para mapasama kayo sa aming countdown. At sana hindi lang po doon sa na-educate. Sana those who will really implement kung ano yung naging learnings natin dito sa mga araw-araw naming ginagawa,
and dito sa mga webinars just to educate people. So, ang libro pong ito, sabi ng ating siya po sa World System Builder, kilala po siya as si Sir Zuan Nguyen. Sabi po niya na kung gusto daw nating magbago, dapat daw unahin natin intindihin muna. Sabi niya, itong libro lang daw na ito ay pwedeng magbago ang buhay natin from financial insecurity to financial security. Pero ito ay unang step lang po towards a better financial future. Pero sinabi din po niya, possibly, pwede tayong financially independent. Bakit po? Kailangan nyo po kasing desisyonan na gawin nyo ito. Kasi kung after learning lang at hindi nyo gawin, then definitely hindi po yun mangyayari. It will always be a dream. Alright? So sabi din po ni Sir Bo Sanchez po, sabi niya, this book is our ticket to upgrading our financial life. Sabi niya, basahin lang daw natin itong librong ito, namnamin, at pwedeng itong magrevolusyon ang ating financial na estado. Dahil ang mga sikreto ng mga mayayaman ay mas natin dito madidiscover. Una po, intindihin po natin ano yung mga realidad sa buhay. Sabi dito sa na when it comes down to securing and saving our future, ang daming magagaling na nag-fail. Yung mga hardworking, nag-fail din. May mga smart at mga young na tao and old. May mga teachers, may engineers, doctors, or whatever profession that they end up retiring without enough savings. Bakit daw po? Kasi po, hindi dahil hindi tayo madiskarte kasi in reality, napaka-abilidad at hardworking po ng mga Pinoy. At whatever circumstance, napaka-resilient po natin. Pero may isa po kung saan na nag-fail po tayo. It is how to plan and manage our personal finances. And noong dinidelt deeper po kung bakit ba nagpa-plan na ang gaganda ng mga work nila, ang gaganda ng ang lalaki ng mga sahod, it is because we lack financial education. Sabi nga, may isa pang realidad kasi ang karamihan sa mga kababayan natin, dahil po sila kulang sa financial na edukasyon. Naniniwala kasi sila na pangmayaman lang ito. Kaya kung kulang ang kanilang mga sahod sa isang buwan, ang always na sagot po is manghiram ng pera. No wonder kung mag-encourage kami ng mga kababayan natin na mag-aral tayo sa financial ang hirap po intindihin ang daming mga mga umaayaw or maraming nagre-reject. Pero pag magsabi ang bangko namin dito na magkaroon ng loan approved, release agad, punong-puno po doon sa bangko. So, isa pa po sa realidad, tayo po ay mga OFW, sabi daw na nagtiis tayo na mag-work sa ibang country for around 20 to 30 years, but we still end up retiring poor. Bakit po? Kasi every sahod natin, ang bilis, mapadala sa mga mahal natin sa buhay. At nakakalimutan natin na darating pala ang panahon na tatanda ako. Paano na ako pagdating sa panahon na yon? Okay? Others, yung mga nakatanggap ng 13 months pay. Kung inalam lang natin ang tabang pag-ipon dati, sana po na nakapag-ipon na tayo ng mas malaki-laki. Kasi kung sinasacrifice daw natin ang ating ang 13 months pay, sa loob lang daw ng around 6 years. Pagdating po ng kung ini-invest ito ng tama, pagdating daw ng 40 years, pwede na po itong maging 10 million. At i-discover po natin yan.
Kaya po, dapat po, isipin natin, pwede din pala, unahin muna natin ang delayed gratification. Mag-sacrifice muna tayo. What is 6 years na pwedeng magbago the rest of our lives and we can grow old with style. Alright, so ano po natin, i-dissect po natin ang librong ito per chapter, para mas maintindihan natin. Sa first chapter po, it is knowing the basic financial concepts. So, gusto ba natin magkaroon ng financial independence or mananatili lang itong dream? Gusto ba natin pagdating natin na mag-for good na tayo or pagdating natin sa retirement age, gusto ba natin na mag-relax na lang, papetics na lang kasi our investment is already, we are living with the interest of our investment, or gusto nating paugod-ugod na mag-work pa din. Kasi intindihin po natin na ito po ay dapat gawin nating priority. Dapat po pagdesisyonan po natin ito. Now, paano yun natin dapat we will discover muna or intindihin natin, we have to understand how to take control of our future. Kasi nga dito sa IMG, we are taught of taking control of your future, putting it into your hands. Di ba po, tayong mga nag-work, tayong mga breadwinner, tayo po yung kumikita ng pera. Now, kung sa pagsahod, kinabukasan, pinadala agad natin ang majority of our money. Pag naipadala na ba natin lahat, po ba? May control pa ba tayo sa pera natin? Kasi daw po, kung sino po yung kumikita ng pera, siya po dapat ang mag-ipon, ang magpalago, at ang mag-protect ng money. Kasi po ang pera, kaya nga po daw siya papel. Kasi if you don't hold that correctly, pwede po yan ilipad away sa atin. Or kaya nga daw po siya may coin at bilog dahil kung hindi mo siya hawakang mabuti, it will roll away from you. Now, before tayo nag-abroad or kung mag-apply tayo ng trabaho, mayroon na tayong mga kanya-kanyang mga objectives. Bakit ito ang piliin kong work? Para saan ito? Pero noong blessed tayo at nakapag-abroad, nabigyan ng magandang sahod, ano agad ang inuna natin? So inuna agad natin pagdating dito, agad tayo ng mga investments natin, mga bahay, real estate, ang iba sasakyan, depende, ang iba nag-travel. Pero we forget na whatever natin sa buhay natin, mayroon at mayroong mangyayaring mga emergency. Maganda po na nakapag-invest pero wala po yung saysay kung sa pagdating ng isang emergency sa buhay natin ay wala po tayong fund na nakalaan dyan. Kasi po kung for example, mayroong kapamilya natin na magkaroon ng matinding sakit at magkaroon ng long-term na hospitalization, you will end up selling these investments na palugi kasi kailangan mo instant money eh. Kaya po, kung hindi ito enough para magastusan ang long-term na hospitalization ng kapamilya, pwedeng mabaon tayo sa utang. Tapos po, nakalimutan natin na what if ako na breadwinner ay hindi ma-bless ng mahaba-habang buhay at bigla akong kunin ni Lord? Ano nang mangyari sa pamilya ko? Who is only the bread eater? Just joke ha. So dapat po, lagay natin na proteksyonan natin ang ating na kahit buhay tayo, mayroon tayong obligasyon sa family natin, pero kahit patay na tayo, matustusan yan. Now, dahil po ikaw ang kumikita at kung i-bless ka ni Lord ng mas mahaba-habang buhay, dapat po proteksyonan mo ang sarili mo kasi hindi man natin ito madadala kung anong benefit sa mga employer natin pag tayo ay nag-resign na or nag-for good na. Pero ang tama po, dapat we build it from the bottom, from the ground,
pataas po. Just like building a house, dapat po unahin natin ang pundasyon. Pero bakit ko siya diniscuss from top to bottom? Yun po kasi ang practice natin na mostly na anong inuuna natin. And oftentimes, we forget even these two. Walang masyadong nagkakaano nito dahil hindi kailangan, bata pa ako, or maraming reasons. And we have to understand, wala pong gagawa sa atin, para sa atin ito, kundi po ang sarili natin. So, with that, mamili tayo. Ano ba ngayon? I-imagine nga natin, ano na ba ang current kong sitwasyon? Kung yung diniscuss ko earlier is the solid financial foundation, nandun na ba ako? Or nandito pa ako sa picture A? Kasi ang desired po natin, kaya po natin to sinishare ang misyong ito para po tayong lahat mandito mabilong sa B. Pero wag po tayong mag-alala kung nandito pa po tayo sa letter A. Kasi kami din naman nanggaling din dito. Ang importante po is that you will have that desire na para po kayo magdesisyon na I want to jump from picture A and become up to picture B. Dapat po may will kayo. And that kung mayroon po kayong will, we will be glad to show you the way. Kasi po sa buhay natin, may dalawang options po tayo. Gusto ba natin na we will be working for the money until we die? Or gusto po natin na we will let money work for us and we will just relax, grow old with style. Depende po yan kung naintindihan nyo po how to invest properly and how money works for us. Second chapter po is that kung ang pinaka-importante pala sa building a solid foundation is yung healthcare po. So dapat intindihin natin how to choose the right healthcare. Sabi nga, dapat daw mas maintindihan natin kasi kaya nga kami nagbibigay ng mga education para po mas maintindihan natin ano ang kailangan nating kukunin ng mga healthcare insurance at paano i-improve ang ating estado. So kung ang mga healthcare po, may iba't ibang po yan, klase. First po, yung binibigay ng ating employer ngayon, kaya po tayo kung magkasakit, naasikaso po tayo sa mga clinics or hospitals dahil may HMO tayo. Yun po ay tinatawag na short-term healthcare. Hindi po yan guaranteed na ma-renew po every taon. At ang binabayad po ng employer natin dyan is every year po yan. Okay? Magamit man natin or sa hindi, the next year po magbabayad ulit. Kung hindi man natin paghandaan yan at lumagpas na tayo ng 60 years old, meron din pong senior care. Ito po ay pareho lang po ang konsepto niya sa HMO or the short term. Ito nga lang po ay mangyayari after the 60 years. Kaya ito po ay mas mahal na at ganun din po ang mangyayari. Kung gagamitin mo siya or hindi, ang contribution mo ngayong taong ito is ma-forfeit na and you will pay for the next year. Dito po, kaya gusto namin, ang kukunin po natin ay isang long-term healthcare. Kasi po isa po siyang HMO, kung kailangan mo ngayon is you are covered. And with ito po, magkakaroon po siya ng health savings account which can be used for our future healthcare needs. Kasi kailan ba natin to kailangan? After na kung nag-retire na tayo, nag-for good na tayo, or nag-resign na tayo kasi hindi man natin madala ang benefits ng ating company. So, kailangan ko ba yan talaga or hindi? Ito po, hindi naman tayo sigurado na hindi tayo magkakasakit, di ba? Magkakasakit talaga tayo, gustuhin man natin or ano. At sabi nga natin, ang company's HMO, hindi natin madadala pag mag-retire na tayo. Tayo nga dito na nasa abroad, pag magbakasyon lang at magkasakit tayo, hindi po tayo obligasyon doon ng ospital natin. Ang lang agad natin is yung PhilHealth natin or kung may
local HMO tayo sa Pinas, then yun po ang gagamitin natin. Now, if you think po na kaya ng government nating ang ating mga maintenance or pagpa-check up, then hindi nyo po kailangan ng healthcare. At lastly po, kung ine-expect nyo po na aalagaan kayo ng mga anak ninyo, may mga yes ba sa mga sitwasyong ito? Kasi po kung ano po, then definitely a-agree kami sa inyo na hindi nyo kailangan. Pero halos naman siguro tayo no ang sagot sa bawat statements na ito. Kaya definitely we need a healthcare. And that decision po magdidepende kung ano po yun nyo i-implement nyo and yung i-decide nyo ngayon po. Kasi pwede po kasing mag-end up tayo sa charity ward, pwede tayo sa pay ward, pwede tayong sa executive room. Depende po yan kung anong paghahanda ninyo sa mga panahong darating tayo na magkaroon ng mga ng sakit. Kasi sa Pilipinas po, ang dami pong namamatay, hindi dahil sa sakit nila, dahil po wala silang pera pangbayad sa hospital. I-share ko lang yung pinsan ko po nagkaroon po ng vehicular accident ang anak niya. Dahil walang-wala po sila noong sinabi na po ng doktor na kailangang i-ICU ang anak niya dahil 50-50 na ito nung dumating sa nagdesisyon po ang nanay. Napakasakit na desisyon na ginawa niya dahil walang-wala sila, hindi nila ma-afford. Sabi lang niya, ang gagawin na lang nila dahil sa ward lang din sila, sila na lang po ang mag-a-ambulance bag, mag-relibo-relibo na lang silang family. Di ba napakasaklap? And ultimately po, dahil ganun nga ang naging sitwasyon, now, sumalangit na po yung anak niya. And that really, hanggang ngayon, nagbigay ng pain sa pinsan ko. So, dapat daw po paghandaan natin kasi ayaw man natin na dito tayo sa charity ward kasi nga kung dito tayo maglalanding, kung magkasakit tayo, with the pandemic nowadays, kumusta naman ang virus dyan, di ba? Na-admit ka lang para manganak pero uuwi kang may sakit. Di ba? Mas maganda talaga na pag ma-admit tayo, nasa executive room tayo kasi nga pero ito po mahal. Sabi nga, ang pinakamahal na bed daw, hindi yung nasa hotel, kundi po yung hospital bed. Alright? So, kailangan natin pag mag-choose daw tayo ng right healthcare, dapat po ang apat na cornerstones na ito present po. Yung short-term healthcare, long-term healthcare, life insurance, at savings and investment. At ito po ang magiging next topic later ni SMD Vicky at she will discuss in depth ito pong Kaiser kasi ito po yung nire-recommend namin na ito pong apat is kompleto. So if you have more time later, stay with us as SMD Vicky will discuss this in details. Second po is understanding the purpose of insurance. Bakit ba kailangan ang insurance? Kasi po ito po ang maging proteksyon natin kung may mangyari man sa atin. Kasi kahit hindi man ito very fun topic, dahil sino bang gusto na pag-uusapan ang mga morbid topics like death, pagka-aksidente, di ba? But it is critical po na parte sa ating financial strategy. Di ba napakaano na isipin na kung may car tayo na 1 million, ini-insured po natin ang car ng 1 million. Tapos ang bahay, kung ito po ay nasa 5 million, pina-fire insurance natin in same amount. Pero ang tanong po, yung sumakay sa car, yung nakatira sa bahay, insured po ba? Oo. Tapos kung tanungin natin, mahal nyo ba ang family nyo? Ang daming magre-raise ng hand. Kasi kung mahal natin ang family natin, inisip po natin si insurance. Kasi sabi ni insurance, kung ngayon hindi mo pa ako kailangan, Cheryl, ikaw muna magbabayad. At sa panahong wala ka na, kung ano man yung responsibility mo, ako na ang gagawa that on your behalf. Alright, so ano po ang life insurance? Ito po kasi ang magpo-protect ng ating family
and replacement sa ating income kung mamatay po tayo. Ito po ang magfa-finance sa child education ng mga anak natin. Ito din po ang pwede nating ibabayad sa ating estate tax. At then, pangbayad din po sa utang. So kung magpa-insured tayo, hindi pala natin itanong agad anong pinakamura na insurance. Kundi, isipin natin ang dime formula para makover po itong lahat ng purpose ni insurance. Kaya po kung magpa-insured man po tayo, dapat po kasama at gagamitin natin ang dime formula. D for our debts, I as income replacement, M whatever is naka-mortgage, at ang E para po sa education ng mga anak natin. So, ang final test po na maganda ang insurance na ito, dapat po kasama po itong apat. Dapat po safe yan, may protection, may tax advantage, at may growth. Ito po lahat ay covered po sa aming Manila Bankers na Most 18, which will be discussed further po sa Friday po. If may time po kayo, join us again para i-discuss itong Most 18 na life insurance. Alright, the next chapter po is how we can manage our utang effectively. Sabi nga po, ang utang daw po can turn into a disease. Kasi po, it will control our life, diminish our happiness, and limit our freedom. Kung ang bahay po natin ay pa po sa bangko, hindi pa po siya atin hanggang fully paid. Same as the car. Kung naka-loan yan sa bank, hindi pa rin atin yan hanggang fully paid. What if meron pa tayong credit cards? Lahat po ito, pwede tayong hilahin pababa at masadsad po na hindi makabangon sa ating financial na estado. Kaya po, kailangan isipin natin na paano ba tayo makapag-eliminate na hindi na tayo ang ultimate na sagot kung kulang ang ating active income ay hindi agad-agad ang panghiram ng pera. Kasi sabi nga, we can never be truly free until we are debt-free. Paano yan ngayon na ang iba? Pagdating ni sahod, may nakaabang ng sisingil. Ang iba nga, hindi na nila hawak ang ATM nila. Baka nga, forget na nila ang kanilang PIN number. Kaya tama po yung sabi nila ni Catherine Bernardo na sabi niya, hello sahod, goodbye, 'di ba? So ngayon po, isipin natin paano po 'yan mas maiwasan. Iwasan po natin na po tayo ng mga instant gratification. We avoid spending on things that we don't need just to please people we don't even like. Kaya po, ito po yung mga tips natin paano ma-manage ang utang. First, don't get into more utang. We have to live below our means. Kung ang sahod ko po ay nasa 8,000 lang, then ang gastusin ko nasa 10,000. Sinong mag-a-adjust? Si 8,000 or ako? Kaya nga, di ba, may kasabihan tayong dapat tayo marunong mamaluktot kung maiksi ang kumot. Kaya we need to be living below our means. We live simply. Kung ang budget ko ngayon, kasya lang bilhin is galunggong, hindi po ako pwedeng bumili ng lechon dahil lang gusto kong to look good. Kasi ang intention po natin dito sa IMG is for us to be rich and not just to look rich. Okay? And we have to buy what is only needed. We have to change our habits of spending into a habit of saving. Okay? We have to also eliminate our bad utang.
yung mga ginamit daw natin sa credit cards, dapat daw po bayaran natin on time, and that bayaran natin po siya in full. Kasi po kung babayaran lang natin ang desired na yung minimum na ina-ask ni bank sa nagamit mo sa credit card, yung remaining balance po, magkakaroon din po yon ng interest po. So, kung kaya lang din natin gamitin si debit cards or si cash, wag na po nating namnamin or i-wish na magkaroon tayo ng credit card. Tapos po sa mga utang natin, dapat daw ilista natin yun. And that we pay off kung ano yung highest ang interest rate. Para po mag-eliminate tayo isa-isa hanggang we will totally eliminate doong mga utang natin. Kung ang ating active income po ay kulang, dapat mag-isip daw po tayo on how we can increase our cash flow. We have to stop borrowing and we have to start considering ano yung mga dapat natin i-liquidate na non-income generating assets. Kasi kailangan po natin yun siya na i-convert into na maglagay ng pera at magpasok ng pera sa ating mga bulsa. Kung ano man ang estado natin ngayon sa financial na natin, dapat daw wag tayong mahiya na mag-seek ng help sa mga coaches. And I'm very glad na I was able to meet Tito CEO Joey Antes na talagang they directed me to make that revolution sa financial na estado, and that if you will be part of B1 family, they will do the same din po sa inyo din po. Next would be is that we need to build an emergency fund and save the right way. So ito po yung mga potential na mga emergencies sa buhay. Ano kaya ang gagawin natin kung ngayon po sa na nagkaroon ng pandemic at nagkaroon tayo ng lockdown at sinabihan po tayo ng binigyan tayo ng love letter ng ating employer na by after ganitong months hindi na po kayo i-recontract. Ready kaya tayong umuwi? Kasi nangyari po yan ngayon. Ang dami pong mga kababayan natin na nawalan po ng trabaho. So, kung yan po ang mangyari, gaano po tayo kahanda? Kasi daw po sabi, no matter how much we plan in our life, the unexpected things still happen. And to prepare for those lives, little disaster daw po, we need to set up an emergency fund that will help pay the unforeseen expenses. Ito po ang isa sa mga turning points ko po. Bakit naging more passionate ako in sharing this mission? Kasi po, nangyari po sa akin ito. Nagkaroon ng isang kapamilya, nagkaroon ng ng napakalaking expenses sa dahil sa extended hospitalization. At it drained us a lot, lahat ng mga finances namin, na to the point po na loan dito, utang dito, na so nagsadsad talaga ang financial na estado namin. Ang hirap bumangon. And I'm very glad I have met IMG because they guided me, they made financial check-up, and then po nila, tinuruan paano tulungan para magkaroon ng solid financial foundation. Sa emergency funds po, dapat daw may 3 to 6 months tayong total sa mga expenses na nakalaan po in case lang of emergency. Hindi natin to ilagay sa isang ATM para kung magsabi man ang mga malls na there will be some sales, buti na lang ngayon lockdown at hindi yan mangyari, hindi natin ikaskas agad ang ating ATM. Kundi ilagay po ito sa passbook para sa oras ng gipit or oras ng emergency, ito po yung i-withdraw natin para sa mga emergency situations.
kung ang sahod ko po is 20,000, dapat po kung dalaga ako, i-times yan ng 3 months. So dapat may 60,000 akong naka-separate lang at the minimum para sa emergency funds. Pero dahil may asawa, ang list na ilaan ko po for emergency is at least 6 months of my salary. Alright? So next is that, para mas makatipid tayo, intindihin muna natin, ano ba ang saving formula na ginagamit ko? Ako ba ay isa sa mga ito na gumagamit na pagkadating ni sahod, babayaran ko kung anong lahat ng obligasyon, i-deduct ko ang lahat ng expenses, at kung may matira man, then bongga, may savings ako. Pero kung walang tira, baka may utang ako. So pagdating ni sahod, i-distribute ko agad sa mga obligasyon, di ba? May bills si Meralco, may bills si PLDT, kailangan mag-grocery for our sa allowance natin, magbayad ng credit cards. So, pag ubos na siya, talagang we are obliged to go back to work. Kahit ugod-ugod na ang katawan natin dahil we just rely on a rat race na cycle. Gustuhin ba natin na ganyan lang tayo? Ang tanong, kung yan ang magiging formula natin at hindi natin yan baguhin, kailan tayo uuwi sa pamilya natin? Alright, so next would be, ito pala ang tamang formula. Dapat daw, we pay for ourselves first. Kaya, pagdating ng ating sahod, magtira muna tayo. At ang remaining, yun ang gagastusin natin. Isahin tulad daw natin ito sa mga langgam. Di ba ang mga ants, while summer pa, ang nila na nag-iipon na ng anong makakain nila. So that pagdating ni rainy days, mayroon na silang mga handa. Mayroon pa silang makakain. So ganun po tayo dapat. Pero dito po sa IMG, hinihikayat po namin kayo na sana you will follow kung ano yung prosperity formula. Sabi daw, pagdating ni income, i-set aside na natin si 30%. Sa 30% po, ilaan po natin si 10% para po sa mga love offerings natin, para sa tithes. At ang 20% po, ilaan natin para sa savings natin in paying ourselves first. At ang 70% po na remaining, para po sa ating mga expenses at lifestyle. Napakaganda po pagka-explain nito sa Abundance Formula na book ni Brother Bo. Sabi niya, prepare the 10% for your eternity, the 20% for your maturity, and 70% for your family. Kasi ang i-bless more tayo ni God if we do our own share of little acts of kindness. Tingnan nyo nga po sa mga sarili ninyo kung ilang taon na po kayo nag-work at magkano na po ang naging ipon ninyo. Pakikuha nga ng mga sarili ninyong calculator. Just how many years already I am working? Kung sakali mang 10 years na sa ang pag-work ko dito sa abroad at kumikita ako ng 300,000 per annum. So dumaan na pala si 3 million sa aking mga kamay. Ang tanong, ano nang naging savings ko doon? Okay, baka nga may utang pa, Alright, so sabi nga, it's not what you earn that counts, but what you keep that matters. Kasi nga sabi nila, wag mong ipagyabang magkano ang sahod mo. Ang ipagyabang daw natin, magkano na ang naipon natin at na-invest natin.
Kasi daw walang saysay ang degree natin kung uuwi tayo na walang bit-bit na para pang for good. Okay? So dapat intindihin natin ano yung rule of 72. Kasi if we understand this rules of 72 na nag-umpisa pa po at inintroduce ni Lolo Einstein, pero baka karamihan sa atin ano ang remember lang ni Einstein was E equals mc squared. Dapat po alamin natin din ano tong rule of 72 kasi kung mas maintindihan natin to, mas alam natin paano palaguin ang ating perang pinaghirapan. So, si 72 po, i-divide natin sa interest rate. Yun po ang time kung saan magdodouble ang ating pera. So, kung mayroon akong 10,000 at niligay ko ito sa bank, kung ito ay naka-time deposit at bigyan ako ni bank ng 1%, i-divide ko si 72 by 1, so I will wait for 72 years para mag-double ang pera ko at maging 20,000. And with that alone, mas maintindihan natin, ang tagal. Ang tagal that yung 20,000 mo will even lose the value with the understanding na every year we have that window of 3 to 6% na magkaroon ng inflation rate. Ang masaklap pa dito sa bangko, kung hindi mo ma-maintain ang retaining balance, magdeduct yun. At worst, at the end of the year, may withholding tax pa. So, this will become insignificant na nag-double at we lose even the value. So, kung ganun pala, intindihin natin, paano ba mas makapag-doble ang pera natin in earlier na mga years. So people need to understand how money works. Kasi if we don't understand how money works, we will end up working for the money. But if we understand how money works, then we will let money work for us. So kung ganun po, ito po ang mangyari. Meron pong mga klase ng mga investments kung saan magkaroon ng 4% ang iyong pera tulad ng bond fund. So, every 18 years, pwedeng mag-double ang pera mo. Pwede din po into an equities or stocks na pwedeng 12% po. Where, kung i-divide yan sa 72, then every 6 years, magdo-double up ang money ninyo. It depends po kung ano yung pinaka-objective nyo. Kasi dito po, we need to stay longer. Kasi po, ang tamang time po sa pag-invest was supposedly 20 years ago. The second best time to invest is ngayon po. Kasi hindi natin antayin kung kailan tayo mag-60 years old at mag-for good, doon tayo mag-umpisa mag-invest. Kasi hindi na natin pwedeng ilaan ang pera sa bigger risk na mas mataasan na ang interest. Next would be is that dahil po sa magic ng compound interest, kung pwede daw tayong mag-invest or mag-ipon ng 33 pesos per day or just 1,000 a month over 30 years, alam ba natin na it will end up 3.5 million? Gusto nyo ba may additional na cash flow na 3.5 million? So ganito po yon. Sa 4% po, ito po ang mangyari dahil every 18 years magdo-double. Pero meron din po tayong balance fund na pwede po itong magdo-double every 9 years. At sa 12%, pwede po ito every 6 years. So kung mas maaga-aga tayong mag-invest, we will encourage you to put it dito po sa mag-12%. Kasi tingnan nyo po ang difference. Kung doon sa 4 and 8%, it's 4 times na mag-double sana ang pera ninyo. Pero kung i-compare mo sa 4 with the 12%, 16 times po dapat mag-double ang pera ninyo. Now, gusto nyo ba magkaroon ng 6.4?
So you need to start saving and investing. Magkaroon po tayo ng mga explanation dito sa mutual funds sa ating session tomorrow po. So dito po sa mutual funds, we have the ownership. Bumibili po tayo ng number of shares at dapat po long term ito. Ito po ay nilalagay ng mga mga fund brokers na kapartners natin dito sa IMG into the blue chip companies po. Gusto nyo bang maging partners ang mga kumpanyang ito? So join us and let's put our money there for longer period of time because that's the key that we need to stay more so that we can gain more. And that time and not timing is our better ally when it comes to building our wealth. So next would be, paano natin to palaguin? So isipin po natin kung kaming mag-asawa, imagine lang natin, kapayat niyan. Noong kapayat pa po kaming mag-asawa, okay? Dati kasi, ang naintindihan lang namin, maglagay lang sa bangko. So ang tawag po namin, depositor kami. Ang tawag sa pera namin, savings account. Saan yan nilalaan ni bangko? Kaya tuwang-tuwa sila every time mag-deposit. Kasi may extra puhunan silang ilagay into government securities, stocks, and equities. Kung saan po si bank magigain ng 12%. Magkano bang binibigay kung savings account lang yan? Let's say for example 0.2 or 0.5. So saan napunta sa 11.5? Sa bangko. Kaya nga di ba tuwang-tuwa sila pag nagde-deposit tayo ng mas malaki-laki. At no wonder ang gagara ng mga building nila sa Makati kasi we are giving them the puhunan. Why not? Sundin natin ang turo dito sa IMG. We eliminate that and turn into an investor. Kasi dito po magiging shareholder po tayo. Nilalagay natin ang pera natin into a mutual funds and it become an investment. Yun din po ang ginagawa na ang mga kinocontribute natin sa PhilHealth, kay SSS at sa Pag-ibig. Nilalagay din po nila dyan. So pwede naman gawin natin kasi with being a member of the IMG, meron po tayong direct access sa mga mutual fund broker po. So ganon din ang gagawin ni mutual fund. Ilagay din niya sa government securities, commercial papers, stocks, and equities. And that the 12% nakikitain ng iyong investment, diretso po sa portfolio natin. So, kung ngayon na-discover na natin yan, ano na ang gagawin ninyo? Do you want to start sa building your long-term investments through mutual funds? Then attend po kayo dahil bukas yun po ang topic namin. So ito po yung secrets nila. Dapat po, ulitin ko, it's an ownership. Bumibili po tayo ng shares. So kung bumili tayo ng share kay Jollibee, hindi lang tayo nag-i-enjoy sa Chicken Joy. Nag-i-enjoy din po tayo sa kita ni Jollibee. Hindi lang tayo nagsha-shopping sa SM. Sa binibili natin sa SM, kumikita din tayo. So kung may 1,000 kayong budget ngayon, 500 na lang ang gawin nyo pang shopping. Ang 500, ilaan nyo na pang top up. Okay? So that kung pagdating ng na ma-lift na itong lockdown at makauwi na tayo pag mag-shopping man kayo sa SM, at hindi iinit ang ulo ninyo, makita na walang cart dahil busy-busy puno ang SM. Siyempre, nagpanic buying ang mga dahil matagal silang hindi nakapag-mall. Pero ikaw na investor, okay lang, relax ka pa rin, stress-free. Bakit? Kasi while sila nagpa-panic buying, ikaw mag-i-enjoy ng gain. Alright? So be one of the partners of these companies. Paano natin mas maintindihan ang retirement as estate planning? Dito po yan sa chapter 8 ng librong ito. So, ito po kasi, tayo po, sabi nga,
bawal daw tayo matulog ngayong gabi kung hindi pa tayo gumawa ng ating last will and testament. Bakit po? Wala naman kasing kasiguraduhan, bukas gigising pa, correct? So dapat kung may mga ari-arian man kayo or mayroong mga na kailangan mo sa kasulatan kung sino ang bibigyan mo diyan, kasi ayaw naman natin na nasa lamay pa sila. Pero nag-aaway-away na kung kanino mapupunta ang iyong bahay, ang iyong bank accounts, di ba? Para po ma-avoid natin ang mga family arguments. Baka doon pa yan magpang-abot kay Brother Tulfo. Alright? At dapat po, mayroon tayong funds na nakalaan pangbayad po sa estate tax. Kasi kung ano man po yung ipapamana natin, hindi po yan mapupunta sa intended person kung wala tayong pangbayad sa inheritance tax. Pwede po yan i-freeze ng government. Alright. So, ngayon po na-discover natin ano ang solid financial foundation. So dapat po, just like building a house, mauna po tayo from ground up. Dapat po unahin natin si healthcare protection, si life insurance, then eliminate our liabilities, have an emergency fund before tayo mag-i-invest at mag-build up ng savings. Alright. At dahil po, ito pong lahat ay kung bibili ng healthcare, kailangan ng pera. Kung bibili ng insurance, kailangan ng pera. Para makapagbayad ng utang, kailangan din natin ng pera, correct? At kung mag-build tayo ng emergency funds, dapat may pera tayo. Mas lalo na kung bibili tayo ng mga pang-investment ng mga real estate. Diba? So dahil kailangan natin ng pera, kailangan po natin intindihin, dapat kailangan natin magkaroon ng additional cash flow. Kasi kung kulang ang ating active income, dapat meron tayong mga ginagawa para magkaroon ng passive income. Alright, ito po yung mga benefits na mai-enjoy nyo kung sakali mang ipagdidesisyonan nyong gumaya sa amin. We will open the new world of possibilities and it will help build your financial foundation. Ito po ang nasa platform ng ating membership. We will get educated. Lalo na ngayong nagkaroon ng pandemic at nag-lockdown, halos araw-araw, tag-iilang sessions meron po tayo para po to continuously share the mission and have more people get educated on all aspects of personal finance. Dito po, you will access hundreds of financial products and services. You receive trainings and support to manage your money. And it is a new world of possibilities dahil po, in-eliminate po natin si third person, which is the agent. Ang mangyayari po, you do it yourself. Anong mga top benefits ni IMG na we already enjoyed? Alright, so first is the free financial mga education katulad nitong ginagawa natin. Tapos, magkakaroon ng financial check-up para matulungan ka. Ano ba ang estado mo na ngayon? Kumusta naman ang mga kolesterol sa mga bulsa ninyo? Para makapag-umpisa tayo kung saan tayo nahihirapan, we will show you some alternatives para makapag-umpisa talaga. If you want to change a career na pag-uwi mo, pwede naman pa lang na lang tayo, ganito ang ginagawa, you will become a financial educator. Then it is very well, tayo papaniwalaan tayo, sino yan siya? Nurse yan siya. Ano ngayon kung nurse siya? Pero kung sabihin, associate financial planner din yan. O di, mas kapanipaniwala yung pagtuturo natin sa financial literacy. Isa din po yan sa benefits at i-guide po tayo ni IMG. Fourth po,
Nagkakaroon po tayo ng mga access sa mga mga insurance katulad kung healthcare, direct na po tayo kay Kaiser. Kung pag po sa life insurance, meron po tayo si MB Life Most 18. At meron pa po tayo na sa being a member lang po, may benefit po tayo na magbabayad lang tayo ng 500 pesos one time. Meron na po tayong 50,000 life insurance through Fidelity Life. Isa sa mga magandang benefits po natin is that kung we will let our money work for us, then we have zero entry fee po. Exclusive sa mga members ni IMG. Na pagkaroon tayo ng mga free investment seminars. Tulad po bukas, meron tayo at 11 o'clock from ACTRAM. So sa mga IMG dyan, mag-enroll na kayo para kita-kita tayo sa webinar. And then, meron din po tayong direct stocks through My Trade po. This is through Abacus. At isa sa mga magandang mga natin tools dito is that pwede natin gamitin ang ating Dominate tool na where we can share our books, our events, or anong mga gusto mong i-share sa mga kapamilya mo, mga kaibigan mo na gusto mo din mabago ang kanilang buhay, then isasend lang natin ang mga links at pwede na nila doon makita at they can gain interest, then invite them to attend this mga webinars. Next po, is that we have this Everest Memorial Service na libre po. Kung hindi nyo man naranasan magkaroon ng wedding coordinator o at least sa ating final journey, meron po tayong funeral coordinator. Okay? So isa po yan sa ating benefits. Kasi ang dami kayang mga sakit sa ulo kung ikaw ang maging punong abala sa kung mayroong mag-final journey sa mundong ito. Naranasan ko po nung nawala ang tatay ko. Ang dami pinuntahan para i-process. Paano ako makapag-mourn? Kung busy ang utak ko, paano dito bayaran? Paano i-arrange dito sa dito sa mga government na mga kailangang permits? So we will leave that to the your funeral coordinator para stress-free ka, 'di ba? At ka talaga, makapagluksa doon sa mahal mo sa buhay. Next would be is that meron tayong yung asset preservation services na kung saan mga assets nyo pwede siyang into a corporation. Anong magandang mangyari kung ginawa mong korporasyon ang iyong assets? Now, instead na mag-isip ka para sa inheritance pangbayad, dito kasi kung mo siya into a corporation, pwede nang kayong lahat na kapamilya ang may-ari ng mga assets mo. Now, kung ako man mawala, no need of this na para mag-inheritance ang gagawin na lang is a board resolution paano i-distribute ang share ko sa other company owners. Yun po ay pwede nyong through our IMAX po na ang member dito kung magpapa-assess ka po ng isang abogado para sa kung pwedeng gawing korporasyon ang assets mo, it will make me give you expenses like 50,000 or more. Dito po sa IMAX, 18,000 pesos lang po at dahil IMG member pa, may discount pa po. Now, tayo, gusto natin magkaroon din ng sasakyan. Gusto nyo ba na magkaroon din ng big discounts? Kasi dito po sa IMG Auto Program, pwede po tayong magkaroon ng mga big discounts at magiging personalized assistance pa ang i-enjoy natin para sa pagbili ng sasakyan, hassle-free po. Aside from that, pwede kang mag-umpisa ng business. Kung gusto nyo pong ng mga internet or by the use of Globe, pwede po natin yan siya sa mga exclusive products and services po ni Globe dahil ka-partner natin siya when it comes to services. Next po is that
ma-enjoy din po natin ang iba't ibang discounts katulad ng mga non-life insurance. Kung kailangan mong mag-renew ng insurance ng iyong sasakyan, ikaw na po ang magpa-process dyan. Sabi nga natin, we want you to save para ma-change talaga natin ang habit from spender to saver. So ang magiging mapunta sana na commission ni agent, magiging discount na natin. So ang dami po nating mga ka-partners dyan when it comes to non-life insurance. Meron din po tayong mga companies when it comes to real estate na ka-partners. Ano po, SMDC, Ayala Land, and DMCI. Ito lang po tatlo for now. And then, ano po, kung gusto nyo pong bumili ng mga condominium, so direct na po tayo sa ating product specialist. Tapos, ang magiging commission sana ni agent, magiging discount na po natin. Alright. Now, gusto nyo bang magkaroon din ng investment kung saan 2 or 3 months magdodouble ang pera ninyo? Meron bang ganyan? O meron po. Dito po sa mga memorial lots. To be honest, ito po buwan-buwan nagmamahal. Would you imagine na noong bumili ako ng memorial lot, it was only 5,000 per square meter. Nung bumili po ang pinsan ko on the same area kung saan bumili ako, nasa 30,000 na po per square meter. Imagine ang tubo ng sana pala dinamihan ko if I only knew that time. All right. So dito po sa ating ka-partner is ang Haven of Infinity. Ito po ay matatagpuan sa Batangas po. So kung hindi man natin ito maibenta, alam ko na saan ako dadalhin ng pamilya ko. Alright? Okay, so we have also these benefits po kung saan tuturuan tayo ng mga how to do book writing or making some vlogs. Ito po sa mga benefits natin, and as a matter of fact, tomorrow po sa Leaders Call, at 4:30 Saudi Arabian time, please register kayo. Nandyan po si Shana Sino who will be part of our leaders call. Isa po yan sa mga benefits natin. Another benefit na dapat ma-enjoy natin is the exclusive sa mga mga discounts sa mga ka-IMG pag mayroon pong gusto nyong paaralin through informatics po. May mga kurso po dyan na ang tuition fee ay may reduced po tayo tuition fee. Alright, ang daming benefits. Meron pa. Alright. Meron din po tayong free na eyeglasses. Every year po, as we renew our accreditation sa IMG, magkakaroon po tayo ng 2 sets of frames. Bibilihin nga lang natin ang mga lenses po. And as an IMG member, we have po unlimited free consultation to Kaiser Medical Center. Okay? Don't mix this po sa Kaiser Medical Center at yung Kaiser mo na policy ha. Okay, ito po sa Kaiser Medical Center, available po siya sa Makati at sa ibang like sa Robinsons din po, Galleria, at sa mga SM branches po, available din po siya. So, unlimited po ang ating free consultation at magkaroon ng 20% ang ating mga kapamilya. Gusto nyo ba to stay young in and out? Then isa po sa benefit natin is ang access sa ozone therapy. Kung alam nyo po ang concept ng hydrogen, yung HBO, parang ganun lang siya, pero ito po parang it's an kung sa HBO i-expose ka lang sa oxygenation, ito po it's a different procedure po na mostly po nag-a-avail nito is yung mga mga basketball players or all right. So ngayon i-discuss natin ang other benefits kung saan mga rewards po. Now, sa pag-work natin sa mga companies kung saan tayo nagtatrabaho, anong mga rewards na ang binigay nila sa inyo? Anong recognition na? Anong promotion na? Kasi po dito sa IMG, if you do it fast,
if you just run the system, if you just imitate kung ano yung mga ginagawa sa mga taong nasa taas mo na, then you will be able to have your own financial industry, your own business. You will have that. You can do that on your own time. It's an online system. You will achieve an income that you want. Sabi nga namin dito, you are not just learning in IMG. You are also earning. And you can achieve an income that you want. Ang pinakamaganda pa dito, nakakatulong ka sa mga pamilyang Pilipino na mabago ang kanilang estado sa pinansyal na bagay. And that we will also become ultimately utang-free. Now, do you want also to travel the world? Of course, no, because you will not know the culture of that country without traveling. Pero mas maganda sana kung mag-travel man tayo is libre, di ba? So pwede yan ibigay as free or as part of like a subsidized kung mag-attend tayo ng mga conventions. Or if you will educate more and change more lives, and then you will have a free cruise or vacations. All right. Dito na tayo sa mga world-class na recognition natin. Ang dami palang benefits sa simpleng na maliit na amount. Ito ang mga makukuha mo in return. So dito, as you grow from being an associate to become MD, magkaroon ka ng pins, magkaroon ka kung SMD ka, madagdagan ang pin mo, magkaroon ka ng watch, or if you will be building more, then you will become, ma-align ka doon sa mga million ring earner. Oo, mag-join na kayo kasi ngayon suffering pa lang ang meron kami. Gusto din natin na sama-sama tayo magkaroon ng mga sapphire ring, ruby ring, di ba? Napagaganda siguro isuot niyan. Ang bigat siguro Alright. Now, kung sa previous slide, sabi natin magkakaroon kayo ng discount sa mga sasakyan. Pwedeng-pwede din po magkaroon ng sasakyan kung saan libre na. It's just na ma-meet mo ang requirements para magkaroon ka ng recognition, which is a free car. Now, kung MD ka na, kung SMD ka na, or executive ka na, magkaroon ka ng corresponding sa iyong rank, kung ano ang magiging free mo din na HMO coverage. Dami, no? And hindi pa dyan mag-stop. Kasi meron po ngayon kung sa iyong pagsali, pwede ka na magkaroon automatic na 1,000 umpisa sa iyong mutual fund. And also, mayroon ka ng 100,000 na coverage na personal accident insurance coming from Manila Bankers Life. Ang daming kagandahang binibigay sa buhay natin. Ito po ang idea ni IMG. Sa pagiging member mo, you become a one-stop shop kung saan direct ka na sa healthcare, sa life insurance, investments, real estate, general insurance, and other allied services. Ikaw na, you do it yourself. So sa simpleng pagiging member, possibly ito na po ang nakikita natin. And by the way, meron po tayong very recently na additional na benefit kung saan sa Palawan po, we will have a big discount exclusive for IMG members. So ano dapat ang gagawin ninyo? Dapat po, you go kung sino yung nag-invite sa inyo para magkaroon tayo ng financial check-up. At para mas maintindihan, pwede natin gawin ang book study. Kung desisyonan nyo na magiging katulad namin at become a lifetime member, kung international po ang rate na kunin ninyo, we will be paying $175 US, which is equivalent to 9,060 pesos. Kung Philippine code po,
nasa 5,500 pesos. But whatever code ang kunin mo, PH man or international, 1,000 of that membership fee goes straight to your investment to a Soldevo na mutual fund. And then sama-sama tayo na magkaroon at mag-aral and build a solid financial foundation. In-encourage ko po, it's not just enough na after nyo nag-attend, tapos nakakuha kayo ng konting idea, ay maganda, mag-member ako, kukuha ako ng ganito. After that, hayaan mo na. Hindi po. Dapat continuously natin itong pag-aaralan, lalo na kung ngayon nyo lang siya na-i-encounter kasi most of those terminologies na nasa financial na mga na world, parang foreign po siya sa atin. Kaya dapat po para mas maintindihan natin at mas ma-digest well natin, dapat po continuous po ang learning natin. Okay. Kami nga na nagle-lecture na we still continuously kasi we don't stop kung anong alam natin. We strive more so that we can soar higher. Now, do you want to control your future? So please make that future to be in your hands. If you want to be wealthy, don't let other people do it for you. Do it yourself. Now, tanungin ko nga kayo, sa pagiging empleyado nyo ngayon, para saan ang ginagawa ninyo? Is it letting you achieve your own dreams or you are aiding your bosses to achieve their dreams? Dapat po, kung anong ginagawa nyo, para po yan sa mga future dreams mo. So that those dreams will not become a bangungot. But ultimately, you will be living that dream. At iyon po ang hindi namin iyon po ang direction na gusto namin mangyari dito sa IMG. Be your own money manager. So have that na i-understand mo how money works and let your money work for you. Yun po ang nag-cover sa isang libro natin na-discuss natin over almost 1.5 hours. And for a final note, please have that kind of life that you live tomorrow that is depending on your choices you make today. So please do something that your future self will thank you for. And thank that person who invited you to be part of this session today. I would like to thank you for your time. And as I've said, here in IMG, we always anchor ourselves to whatever matters. And that we bring glory back to God. Thank you po, Teta Tess. Yan, congratulations po. Bigyan po natin ng virtual round of applause ang ating speaker for today, si Senior Marketing Director Cheryll. Yan. Wow. Daming clap, daming reaction. Salamat po and congratulations. Salamat and po. Before po we proceed with the question and answer, let us hear po from our CEO, Tito Joey Villanueva. CEO Joey. Good afternoon po at siguro question na muna para at least kung ako kasi baka yung question ko ay sino na ang hindi pa member? Mag-member na kaagad. Sino ba yun? Sino pa hindi member? At kung may tanong, edi sasagutin namin para makapag-member na. Sino po yung mga ating leader member? Shout out ko lang. Hello sa aking supportive husband. Good evening dyan sa Pinas. Hi, good evening, Senior Marketing Eric. Sino po yung may mga invite ngayong gabi? You can unmute yourself po and we can have a shout out. I think si Ma'am Pearly, meron siyang invited guest. Ma'am Pearly, go ahead po. Hello, ma'am. Yes, ma'am.
Good evening po sa lahat. Good evening. Shout out po kay ma'am Bebelinda Asco from Cagayan Valley. Wow, layo. And my kuya pastor, my cousin from Baguio City. Ayan. Unmute po natin sila. Baka po they wanted to say something. Ano po yung natutunan o may nagustuhan po ba tayo sa ating seminar ngayon? O meron po ba tayong, anong tinatawag doon? Parang reaction na hindi kaaya-aya. Siguro naman marami po tayong natutunan. I-unmute natin sila, Ma'am MD. Saan na ba sila rito? Si Sir, ano po, nag-raise hand po si Sir Jose Espinosa po. Okay. Tapusin lang natin, tita, yung guest ni Ma'am Pearly. Sige. Ma'am Pearly, unmute natin sila. Are they still here? Yes, ma'am. Still here, ma'am. Sige, unmute natin. Marinig naman natin yung mga boses nila. Hindi ko sila Pa-unmute ma-unmute. Sige. Teka lang ha. I-co-host muna kita. Ayan, ginawa na kitang co-host, ma'am. You can unmute them and interview them for a while. Hindi ko pa rin po ma-unmute. Click mo lang ng madiin, ma'am. Naka-co-host ka na po. Hello, Pastor? Anong name nila? Kuya Pastor? Bergito? Anong name? Hindi ko siya ma-i-hook. At saka si Ma'am ko siya Mibelinda. Ma'am Opo. Mibelinda po. Yan. Na-unmute ko na siya. Around pa po ba kayo, ma'am? Any message po? Mukhang Hello? mahina yung kanilang